Good morning, good morning, good morning! Time check natin ngayon ay 5:30 ng umaga. Pupunta tayo sa meeting place dito sa Washington Drive. And good morning! Morning. Din na? Ayun na, forward ka na. Pupunta kami ngayon sa Siruma Camarines Sur. Ito ay 3 hours and 45 minutes mula dito sa lungsod ng Legazpi. Ang Siruma Camarines Sur ay kilala sa napakagandang mga white beaches at ito ay matatagpuan sa norteng bahagi ng Camarines Sur. Pasok tayo dito sa Santo Domingo. Unang munisipyo, dadaanan natin papunta ng Siruma. Ito yung Basud Bridge. After dito sa Santo Domingo, dadaan tayo sa Makakay, then Malilipot. Sunod naman ang siyudad ng Tabaco. Ito yung Tabaco kayang malinaw. At patungo naman tayo sa TV Albay. Ito yung marker ng TV. Nandito na tayo sa Barangay Horoan ng TV Albay, kung saan nakikita din natin dito yung coastline na northern part ng Albay. Dito rin matatagpuan ang Horoan Church. Ito yung checkpoint ng Albay proper. Ito naman yung checkpoint ng Camarines Sur area. At itong tulay yung naghahati ng boundary ng Albay at Camarines Sur. Ang unang bayan na natin dito ay yung bayan ng Sangay.
Yun! Touchdown! Bayan ng Sangay. Mag-stop over muna ata kami dito sa station. Ayan, mag-stretching muna tayo. Relax kasi mahigit isang oras pa ata yung tatakboy natin. After dito sa Sangay, ay ang susunod na bayan ang Goa. Ito yung marker ng Goa, Camarines Sur. Sunod naman ay Tinambak. Sa unahan lang nito ay ang Siruma, Camarines Sur na. So, ito na yung checkpoint nila. Mag-ano tayo dito, to-check ng temperature at magre-register for contact tracing. Tapos, proceed na tayo dito sa bayan ng Siruma, Camarines Sur. So, nandito na tayo. Yes. Ito yung Rizal Park nila. Nandun yung bayan sa bandang doon. Nandun naman yung coastal areas. Ito naman yung madamuhan nila na parang Malabatanes. So, punta na tayo dito sa coastline na area nila, yan sa may beach. Yan. Ayos dito. Pasensya na guys kasi sira yung audio nito. Kailangan na lang natin mag voice over. Yan. Maraming salamat sa panonood. Ayan, nag-jogging pa tayo dyan sa buhangin. Na akala ay maganda yung audio. Yan. Pakita ko sa inyo yung quality ng buhangin. Yan, napakalinis ng tubig dito. Grabe. Babalik pa tayo dito. Yan. Maraming salamat guys. Paalam sa inyong lahat. Sa susunod naman na vlog.